Sports Trivia. Star player ng San Sebastian College sa NCAA o National Collegiate Athletic Association si Paul Alvarez bago pumasok sa PBA noong 1989. Kasabay niya sa draft sina Benji Paras, Nelson Asaitono at Ato Agustin. Number 1 overall pick si Benji Paras. Number 2 si Paul Alvarez, number 3 si Nelson Asaitono at number 12 si Ato Agustin. Ito ang pinakamayamang draft sa kasaysayan ng PBA. Naging coach ni Alvarez ang dating Crispa Redmanizer na si Bogs Adornado sa Alaska. Pero nung pumasok ang 1990 season, kinuha ng Alaska si Coach Tim Cone na maging head coach. At dahil sa ina-apply ni Tim Cone na triangle offense, itrinade si Paul Alvarez sa ibang koponan na ayon kay Tim Cone, hindi nababagay si Paul Alvarez sa estratehiyang triangle offense. Magpagayunpaman, lalong sumikat ang pangalang Paul Alvarez o Bong Alvarez. Siya ang may pinakamalaking nagawang 2 points noong 1990 at napasama pa sa Mythical 5. Habang naglalaro ng basketball si Bong, pinasok din niya ang showbiz at nakagawa ng ilang pelikula. Maraming pinaglaro ang koponan si Bong Alvarez. Nakapaglaro siya sa Santa Lucia, San Miguel, Phone Pals at napasama pa sa kasaysayan bilang isa sa kauna-unahang Pinoy na nakapaglaro sa United States Basketball League o USBL sa koponang Pennsylvania Valley Dogs noong 2006. Kasama niya dito ang Phil-Am na si Vince Hizon. Maraming kontrobersi ang kinasangkutan si Bong Alvarez pero nalampasan niya lahat ito at hindi may kakaila na siya'y isa sa pinakamagaling na naglaro sa PBA. Sports Trivia. Bakit tinawag na Mr. Excitement si Bong Alvarez? Trivia question mula kay Mark Malyari. Dahil sa kanyang hang tight move at high leaping ability, nakakagawa siya ng iba't ibang tira o dunk at isama pa ang kanyang good looks at kakisigan. Kaya siya tinawag na Mr. Excitement sa PBA. Bong Alvarez. Pero dito, wow! Bong Alvarez with the shot block na save ni Olson Racela. Narito si Alvarez. Way! Junolins ni Bong Alvarez ang bola. Maliloksin, blinangka ni Alvarez. Na-save nung kasama niya. Si Alvarez tumatakbo na and all the way. Tuloy-tuloy na yan si Mr. Excitement. Yan ang Sports Trivia. Dito lang sa Game Time. Here's Bong Alvarez Game Time Highlights. Private jets, polish. Chopper, burn the smoke. Louis bags, they strapped with a priceless glow. High life, flipping and get some more. Paradise, the luxury marble flow. When I hit me full of that cash. More money than I seen in a garbage can. Stunner Island, money and the power. That's how we do it, make it rain, make it shower. Top flow, big time, doing big things. Over city view, bone short, a new range. Flip another 100, popping, throwing hundreds. In a new Bentley, uptown stunner. I look up to the sky. Now the world is mine. I know that all my life I made it. I used to dream about the life I'm living now. I know that there's no doubt. I made it. I made it. I made it.
Kung meron kayong tanong, anything about sports, let us know at sasagutin namin sa abot ng aming makakaya. Email us at gametimecore@yahoo.com or join us on Facebook o kaya mag-text sa 0927-505-2783. Sumainyo ang isa na namang episode ng Game Time. Salamat sa mga sponsors Don Wakis, Luisa Trading, and Sweet and Spicy. Until next game, until next time, dito lang sa Game Time on Core TV. Game Time would like to thank the following: Don Wakis Food Bar and Minimart, Bantay Arcade. Sa Don Wakis, affordable na, may bottomless iced tea pa. Luisa Trading, Quezon Avenue, Vegan City. University of Northern Philippines. Maxine's Boutique. Sweet and Spicy. Game over.